nga batay. Ba't? Ay, ganit kay. Pada naman mo. Gaya nga batay. Kung sa... Eh! Tapos pa din mo mga malay pa. Isa gaya ninyo dito ay. Abot ay. Lubde oy. Purok amo. Huwag ka ng buwan. Ay, Pag-iyak ka. Huwag ka na nagpadala. Huwag. okay naman doon si... Okay. Yaw kayo kay mo. Wala ni Hanin eh. Wala ni. Nilyaso tayo rin te. Tamang friend. Eh! Oh, lato.